Pato ta karon sir. Hingoog. Karang adlaw. Hindi mo tawag. Lagay. Kuan mga tumiog ka ng Mga tumiog. Hingoog City. Kaya magbuhan niyo sa Pilipinas Got Talent. Ako niya, nagulat ka sa ban, nagulat ka sa ilang. Kabilin mga social media. Kaparaon nga din, may bawa na ito. Kung sa atong buhaton. Pero sila mo, tara! Lapit lang takajot sa Kananan by the City alas bis na yung paniud ko papayo na takaron sa direksyon na din pa sa ingog. Hello. Na to sa Ingog City. We're here. We came from malayo kasing pinagalingan namin eh. Kusgin. Sabi ko malayo pa ang pinagalingan natin. So, Right. Yeah, dito mangutana pa. kamutana. Later. Ako mangutana ako kung unsay naguna. Ginganlan, orange ba nga prutas or orange nga color? Royal Sports and Cultural Center, and we're gonna go there and find ways to prepare for mag-audition ako. Well. Muna mong partel. Abot na tara ni sa atong niabot na ta sa atong tawag na Mini hotel or what? mini hotel or Just arrived to the place that you should stay. Saan tayo sa ibaba? ha? Sa taas tayo sa ibaba. Sa ibaba din. Sa ibaba o sa baba? Sa ibaba tayo or sa ibabaw? Saan? Saan tayo? Diray mo. Dito na tayo. Hindi pa na tayo. Saan na? Closet. Uy, awatan na kami ka pala ito. Pwede na ba? Ha? Pwede na pang pamilya, pang sports pa. Pamili ka. Dito tayo ngayon sa marami tayong gagawin. Kakain muna tayo dito ngayong hapon. Ay, gabi na pala. Hindi ko alam pare kung bakit ako nandito. Then, I don't know why I'm here. I don't know why. I'm just sitting here. Yeah, it's my... Your pants. Your pants. Say hi to your pants. Sitting here. Pasa mo pare. Pasa mo sa kanya eh. Pasa mo pare. Pasa mo pare. Playing with a kid. Pasa kayo pare. Pasa. Ito mga Katropa ko pare. pamangkin. Hindi, katropa ko to. Katro. Si Tonex, si Junjun, at saka yun. Pangalan nito si Simon. Yeah, Simon. Kain na tayo pare. Kaya na kami. Tayo ta. Kaya na kami. Kain na tayo. Gutom na ako eh. Gigutom. Bay, gigutom na siya. Taga Cebu mo, bay. So ready na ito mag-PGT auditions. Here we go! Double your money and make it stack. I'm on to the next one. On to the next. On to the next one. On to the next. On to the next one. On to the next. On to the next one. On to the next. Hold up. Hey. Somebody bring me back the money, please. I'm feeling so good right now. I know you feeling good. Def Jam. Cheer dance, Michelle.
Take my life, take me Rolling. May hapon mga kamags. Nasa na ni karon sa Atbang sa Arturo Lugod Memorial Sports and Complex. Complex. Cultural Center. Kung kada karon nagpalit na ni og Japanese cakes. Lamihan ang Japanese cakes, ma'am. Diyan sa inyo paghimo. Masarap. Bisaya, Bisaya. Ha? Cebuano, Cebuano. Cebuano. Lami. Lampe. Ano tayo ngayon? Tapos, sa bakod ko lang lulun, makain kami ng buko at uminom kami ng Japanese cake. So, tatanungin muna natin sila mga kamal. Ano yung naunang... Naunang mugso. Saya naman, saya naman. Ma'am, unsa una na ginganlan ma'am? Ang orange nga prutas o ang orange nga color? Ano tanaw? Lisod siya. Parang ang orange nga color. Ngano ka ma'am? Ngano man? Mabay kitudlo sa mga kuan, sa maestra, sa mga bata. So pagka-discover niya sa prutas, aya pa rin sila niyon. Ah, kani orange. Aya pa rin sila niyon. Na asa man ang una tuna. Ang prutas. Mamay nagpuna ba ya? Asa na lang So ni ana ang tao, uy, orange ato tawag ani. Pagabot na sa color, lo red color sa orange, orange gyud mo tawag ana lang dahan. Okay. Ako isa ra man ang maingon na. Sa gito mo pumunta na. Unsa na po nga? Gwapo ko. What was name first? English ni English. Yeah. We have a guest. Yeah. What was named first? Is the orange fruit or the orange color? What was named first? Actually, in 1800, there was a founder named Roland. Huh? He found an orange fruit juice. Why called orange? Because that juice, that fruit is color orange. So you mean the color was named first because No, you're talking about the crayon, not the color. One is the fruit because fruit is orange. Yalalay. What is the name first? Orange nga, one. What? I cannot understand what happened in the world. The fruit. The first is the fruit orange. Because And then? no fruit, no orange. Because Because Iring kagapos. Magihatag ni adan og iba orange. that was manzanas. No, that's not orange. Orange from planet. Okay, thank you. Goodbye. Ano eh? Asa kay giunad himo gi. Yun ang pagpangalan sa prutas orange. Kay Sa katugayo na siguro, ang prutas. Mas una pa yung prutas kaysa kuan. the color? Tanawag ito dito, tol. Tanawag dito. Zoom in din. Mga siya orange ba yun? Zoom in na rin mo. Mga siya orange. Hindi. Oh! Wala yung orange. Lahi. Ma'am. Nasa orange color. Unsa una ginganlan? Una ginganlan. Orange color or orange na prutas. Sud kayo ba? Tanaw. Wag mo siya kabalo daw unta. Kwan siguro. Prutas. Ah, okay. Prutas siguro. Kaya pala na-discover nga ba na siyang color. Ngano kang ginganan? Kay una ang prutas sa man. Wala. Kay mo yung Ano yung color? Ah, si color ang una. Ano pa yung Ang color? Prutas. Prutas? Nga naman. Himuan naman ang pangalan ng ama. Wow, pareha may cancer. Yeah, ba? Kami bay. Ang sad. Saan ko na na. Bullshit. Dungan na siguro. Ha? Dungan na siguro na lang. Dungan. Hmm. Doon ko diya. Orange na prutas. Prutas, ginagit. Prutas, pareha. Nga naman. Ay, una gini gawas, di ba? Prutas mo ginagit. Sa'yo mo, color? Ako?
Animal ang una, dili prutas. Oranggutan, gigantas oranggutan. Ito, punta ko rambutan. Color may Una, karang sample sa oranggutan, orange na. Ini. Nene pagka-pinkish. Sure, gigana pink. Pagka-pula-pula nga. Pagkutan nila. Tanawan ng sampot sa ero, di ba? Oh. Ako, wala kayo katutok, no? Katutok na rega. Katutok na rega na. Tanawan ng ero nga, Kwan. Adi na, pwede ba na laaw nga ero? Usay na ko na! Ore! Color. Asa may una ginganlan sa tao? Ah, nga na to ni orange. Orange na color. Nga naman. Wala po diya ba? Color po diya. Nga naman. Orange na prutas, orange na color. Orange na prutas o orange na color? Orange na prutas. Ah, nga naman, ano? Ba? Orange na siya. Lagi, so, mini una gyapon ang color kay yung mag-orange na siya. May ko orange ang color. Dapat na kay reason ano kaha. Nag-una to. Katoy bugoy siguro katubagan. Kalibog ko siya. Lagi. Orange Ang tanaw lang. Orange na color. Kana orange nga prutas. Ang una, yun lang ngalan. Yun na niya kay. Ang prutas mo kay identified sa unang panahon ng mga tao sa unang panahon. Prutas gag. Pariyami, George, pariyami. Orange na color. Color? Ngano ka? Ano ka, sir? Mas sa may pa klase na may color na orange. Japon, mag-Japon. Ngano kang color, sir? Hindi ako na ito makita ang gasgot kay sa, di ba sa gamay pa tayo. Gusto gina ito ang una gina ito ang kwan is pilion gina ito ang isa paborito na ito ang Color. Ah, okay. Thank you. Sige lang. Oh, sige na. Para wala ulaway ba na lang. Okay, question. Unsay una ginganlan sa tao? Ang orange nga fruit or ang orange nga color? Aya din sila ningon nga orange nga fruit. Ha? Ngano man? Mas una ang fruit. Orange nga color or orange nga prutas? Sa imo? Prutas kano man. Nganong giuna man siya nganlan. Aya din sila niyong Pagkaon man.
Siya na. Magkipagkaon. Orange nga prutas or orange nga color? I-post na ba na niya sa YouTube? Ibutan na sa iyo. Kasi giunag ngalan. Prutas, uy. Ano man? Ano sa mga style ang color niya mag colors to identify mga anak ako. Color starts with the letter C. Frutas starts with the letter F and P. We're talking about F orange. and P. F and P. We're talking about the origination of the color. Kung color po, K. We're talking about the letter. Nagkakala na yung orange mga kanina. We're only talking about the Roman alphabet. Oh, unsa di dapat? Greek. Depende kung asa talagang lugar. Sa Philippines, alipata may tabi ni. Thank you. So mga mix. Unsa gid ang nag-una? Orange nga fruit or orange nga color? Nakita nato na about 11 kabuok ang niingon nga orange na fruit daw ang nag-una. Tapos ang 5 niingon nga color. So gamay ra ang color. Karon, atong tan-awon kung unsa ba gid ang nag-una. Orange na fruit or orange na color. Actually, pangutanan nato to ang amigo nga si. Thank you very much, Bobby. To answer the question, the first orange word is a fruit. Why? Because in the first 1300s, it was named from an old French word, which is orange. And orange is from an old Arabic name, naranj, which was, that Arabic name was from a Persian word, narang, which was also from a Sanskrit word, narang. Okay? But the color was named 200 years, which was in the early 1500s. And of course, it wasn't named orange first because it was named because of the popular fruit. When the fruit came, then the color was named after the fruit. But before it was named orange, it was called yellow red, or from the old English word yellow red. So that's it, Bobby. Now you know. Thank you, Professor. O moto mga kamigs, ang una ginganlan is ang prutas nga orange. Ayha na dayon ang color nga orange. Alright, you know now, ha? So, balik-balik na lang yapon ta. Tanaw ta na ni sa Popilogs next week. Ato taglanaw. Exciting. Okay? So, comment lang dyan. Mm-hmm.